Ayan, hello guys, kumusta rin sa inyo? Mayroon tayong isang konting tips para sa mga nag-overhaul dyan. Para saan nga ba yung letters na yan? Para nakikita nyo ba yung ano na yan? BABBB. So ayan guys, mayroon tayong isang konting tips para sa mga nagbubuo ng engine. Yan, crankshaft yan ng Chrysler 300 5.7 V8 engine. Yan, paliwanagin mamaya dito kung anong mayroon dito sa mga letters na yan. Yan, diba siyang letter. Paliwanagin mamaya pagbuo natin ng mas niya. Yan guys. So yan guys, ito na yung yung explanation ng lettering natin sa crankshaft. So ayan yung B, yan yung arrangement ng yan yung A, journal number 1 2 3 4 5. Kasi yung crankshaft natin nag-umpisa sa B. Ayan yung B, ito. Ayan yung lettering natin ng crankshaft. B, yan siya mag-umpisa pakanan. So itong number 1 journal BA BB. Ayan, journal number 1 B, 2A, tapos yan BBB na 1, 2, 3, 4, 5 journal natin crankshaft. Kasi ito B8. Ayan. Guys, tara install natin. Alright, ito naman yung natin, yung thrust washer. Meron din itong hindi tayo maliligaw dito pag magkakabit. Kaya mayroon siyang yung, may marking siya. Kita. Ayan, rear. And then ito yung front. So ang install nito, ito sa black side, ito sa crankshaft side, yung may gatla para manon ng langis. Yan, maliliit na kasi may front end siya na ayan o. So ayan yung natin, main cap bearing. Yung arrangement sa ilalim ganun din sa sa main cap bearing, yung BB. Ito yung main cap bearing number 1. Ayan. May ba number 1? Ganon din ang arrangement ng sa main cap bearing kung saan pa sa ilalim, para hindi mamakat o mag yung clearance ng oil. Ayan ang crankshaft natin. Ayan. Ito yung 1, journal 1 2 3 4 and 5. Ayan, gawin natin yung yung main cap bearing. Guys, kung mapapansin nyo to, wala tayong wala tayong thrust washer sa ibabaw. Sa lang siya sa ilalim sa journal number 3. Yan lang yung may thrust washer na tayo sa ibabaw. So yung arrow, ayan yung arrow. Yan, number 1, 2. Itong number 3 walang number pero andun yung arrow, kaya yan, para pa rin siya. Number 4, number 5. So ayan guys, yung sequence ng pagigpit. First step, dito tayo sa 20 foot-pounds. Ayan, ito yung yung sequence ng pagigpit sa crankshaft bolt.
yung M8 bolt, yung ating side bolt natin yan. Extra fit.